iti kararag na po Jesus. Iti 23, nga aging gana iti 26. Siyak kadakwada ket sika kanya. Tapnog may sa nga awan pagkurkurahan na kuma. Ket tilubong maamuan na kuma asika imbaon na. Ket inayat mo ida, akas mati panagayat mo kanya. Ama, tiinted mo kanya kayat ko ano adintayan ko. Adamot ko ma, amay kuyog kanya. Tapno makita dati dayag ko, nga inted mo kanya, kainayat na kon, idi saan pa'y anabangon tilubong. O ama analinted, tilubong saan nakaanaamuan, ngem siyak na amwang ka. Kit dagito'y naamuan da, asika imbaon na. Kit ipakaamok kadakwada, itinagan mo. Kit ipakaamok to tapno iti ayat, at kanagayat mo kanya, adda ko makapada, ken siya kadakwada. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because of even Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks to the Holy One. Give thanks to the Holy One. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Yes, Lord, thank you for this day. Thank you for this wonderful day, and thank you for everything. Amen. Okay, ayan! Hello, kaya aming kasangga pada na imbag oras tayo amin, oras iti Monday. Ayan, January 20. Ano date na ta? January 25, 2021. Yes, Orlativo. Yes, ayan, makadkaduada kami man na po iti tangada. Awan sa bali apo iti Rayaw ni Ilocano. Shock apo ni DJ Glag. Itinaga na po ti programa nga Rayaw ni Lucano, syakmot apo ti kagagwapuan katatarakyan, nga DJs ti Rayaw ni Lucano, DJ Reventor Lagmay. Apay? Alright, kita syakmot nyo daputin kaya makatakto ko na inay, makadkadwa iti naganan. Tangatang, wait lang apo.
Saka Yes. po ni Marvin Agne. Ayan. Yes, ang dakilang Pinduters. Okay, ayan, once again, ayan, naibag, haltaw, oras, Yes. rabii, bigat, sa dinuman tayo nyo, taan naman nga oras yung idayan. Yes. Naibag, kaya nagasat nga pa nagbuy-buy ayo, apoy, di programa tayo ng Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Aha, so rugyanan tayong kakabsat, dagiti, yan, agraragsak, agrarayaw, itang malem. Yes. Kaya, bago tayo amin, ayan, dispensaran nyo apo kasi po, ayan, ano tawag dyan? Anong nangyari? Kasubsubli lang apo iti. Power. Yes. Yeah. Kaya, ayan, at dahil dyan, magkakasama na naman tayo, iyan, igaman nyo, dagiti sa phone nyo. Yes. Yes, i-share yun, dito yung programa tayo, kadagiti buko June nga wala. Yeah. Sa mga GC ninyo. Yeah. Upo ninyo. Yan. Sa mga messengers nyo, ayan, Yan. mag-mention na rin kayo. Ayan, dagiti kadwa yung agbuy ita. Kaya murugyanan tayo niti, mang ray-rayaw, mang parparagsak kanya, amin nga sangapada. Yes. Sa mga lubungan. Yes. Ayan. Di ba lang nga po iti, ayan, kaya bago pa lang lahat. Ayan, kamusta na kayo man? Kamusta po ang ating Monday? Yes. Yes, dagiti po madama pa lang manaray mga mangan. Mhm. Ayan, nagpadawat kayo man. Well. Ayan, kan kastamet kablawan tayo man met nagiti agkasangay. Ita nga aldaw. Ayan, Ay, batiin ay. natin lahat ng may birthday ngayon. Itinagasat ken naragsak ken nagasat apa nagkasangay. Amin dagiti agkasangay ita nga aldaw. Alright, kan kasama tayo. Dagiti na kakasar ko na mga DJ Klang. Opo. Kanta kay amin na po. Wedding sa lahat ng mga... Ayan, gan kasama din siyempre, dagiti nagbi-break. Oo. May araw din, magkakanobyo rin kayo. Tay ko na dan, iti may isang programa. Ah. Kasta lati biyag. Ako na da. Na dati pumampanaw. Ada, sob-soble. Ay dati agsangpat Ay, na siya po na imported. Haang kayong intro pa lang dito yung programa. Ijay kay Pelarwar. Lola ba siyang? Kumano kay Pelatong? Apay daki sente, sumrek kasinsen. Orayan nyo pa lang ba't ang maka-intro dagiti kakadwak. Jak nga rod mapal. Naimbag! Kasta. Na oras yo amin ray out Oy. na Ilocano. Kunak Dato ite lulayaw ay ayatan nyo launay nga lulayaw. Awan ti mga ayatkin ka Ay, Lola. so, sa mok data. Asak ni Lula, basang, bangse. Customer nga datoya ka po nga umaymot mangulit-kulit kadagitan na lapayag yung nga dadakal. Ay, lapayag manguyaw yung- pay. Lapayag yung among no dadakal na lapayag tinawa at dubyak na. Ay, kasjay. Mm. Ay, dumakil ko mga lapayag ko. Ang sapay kumatakas na uong kadakal. Ay, nyamot. Kano agwing-iwing ka kagpala ka pa kahit makasay. Sana Kasla aw kanuan bising tao. supay Katada ka mga road manan kinilola yung nga bansang nga Word. pasal sa lapon kada kayo. Wine. Nang na dati kontrabida nga po kami ni Birintor Guapo. Siya hindi kontrabida tata. Nga gwapo. Yan. Agpaiso data lolo. Naimbag, malemyo amin nga agboy-boy akin supporter kanayon te programa ni Berentor nga kontrabido. Oh, Ay, kasta. Ito'y palang programa na nga rin, aw ni Lucano. Ayan. Agyaman kami apaw, iti Yeah. kanayaw niyo. Nga pa nag-supporter. Well. Te programang Rayaw. Nelocano. Aman. Ate Apo, di ba kami? Agapodeta, Berentor. Oy, agore ka man. Agapodeta. Ah. Agkanta kami damdama. Programa yo talaga ti kwan. Pang last hour kayo. Half minutes. Mukayat kasi kayat mo Jesita kumado mo na. Mati. Sita te beda. Haan. Saan ka day kasi Pang last hour kayo. Emot. Ate, 5 minutes lang nga tinabati. Ijay kayon ton. Kat nagkanta ni kasinsing ko te nagsabong tinayatay na. Ay, kanta mo te biyak kinbili ka. Talaga? Ay, Sampol man nga raw. Sampol. Biyak kinbili. Sige man lo. Ngamang ka mang ibabain alolo. Kasensen. Ah. Iyawat tanto damdama dato'y kantatan. Ay, wan, sige. Basta pa ilang dagito. Da siya kita Aman. special dito. Ay, kasday. Wan. Biseta. Wala. Kanta beseta Da dito. kayo buwisita dito. Ay. Check ka berento. Kasensya na brand to. Pasensya kayong kakabsata. Dagiti duwa. Ore na lungtot. Apo tiro rupa na dagitoy. Nakaro. Mawawagan man dagiti DPWA. Tumay daman te tas
paltuan nyo man tigiwan natin nga. Bintor, nagbali ni nga dalan. Pabayadan tayo mo 25 kada lumabas. Ay, lala. Toolkit na. Ay. Okay, kakabsat. Ayan, padaanan niyo damdaman ni Lolo Bansyong kini Lola Basya. Basya. Apaw. Okay, ayan. So, kakabsat, ayan, igaman yung dagiti sa cellphone yon. Yes. Ayan, i-kabil yung dagiti earphones, i-bluetooth yon, kadagiti speakers on. Keta, ayan, rugyan tayon, kiti agraragsak, agrarayaw. Gawalang dagiti ang musika, panglukat, dilag. Musikal, ito palang programa nga na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Ayan. Taro! Scooter. Scooter. Maduma a motor di mabalin mo aluganan at gagarumog at gatarangan at gabatit at gagamulag kadana buntog kadana partak kayat takengkan amang pairiyan an when TMX nukong taram may kumuktarmet browser pabarain pa'y samtung masakayan ang wentay dakkel labi baik matangan ka nga kay kayang kaslama set up pa'y tasela sumalta kan diti bagi scooter lang tanak bakti lalaing empty at kapet kay danon katinggat langit nakalakit at sakay tanong maplat ay kukumbak payuray scooter nagsilengken nagtibay scooter tar uray kala at tigar uray bating ay anyang anak tigar kinta na pati werwer scooter tar uray kala at tigar uray bating ay anyang anak tigar kinta na pati werwer Ray ah! Ni Ilocano. Aha! TMX nukog taram may kumuktarmet browser pabarain pa'y samtung masakayan an-anwem tay dakilabi baik matangan tanga kay kayang kaslama set up pa'y taselang sumalta kan ditibagi scooter lang tanag basti lalaing empty at kapet kay danon katinggat langit kapag nagkalakit nga agsakay tanong maplat ay kapumbak payuray scooter nagsileng kan nagtibay scooter tar uray kala ang tigar uray bating ay anyang anak tigar hinta na pati werwer scooter tar uray kala at tigar uray bating ay anyang anak tigar hinta na pati werwer. May samaning sa miweng, sunala! Sa miweng na mauluan! Naradyak. Hindi, ayan. Ay, wala. Naranya abulan sikat mangi panitne ikarin karimi anang pasne lamig ti aglawlaw isut mang pasige nagpukal na anak napnong ti samping o bulan anabile sikat mang pamayen ipaten pategni anang pasne di arig literani aku di aku pasa dungu silaw ti natin adia mudan oras nanti kumpeng tapnong na ukaraden ti pilig ni ayat atar tari pat
ang tumayin. Ipatin ni anak pasilin. Di ari teraniak mo, di ako pasakin. Mang silapit natin, adiag mo din. Oras na ti dumteng tapno na ukaraden. Di pilig ni ayat atar-tari patuin. Panubok na ato di kabalan na tumbain. Natigir tinapon mo na usaragamin. Oras na ti dumteng tapno na ukaraden. Di pilig ni ayat atar-tari patuin. Panubok na ato di kabalan na tumbain. Natigir tinapon mo na usaragamin. Natigir tinapon mo na usaragamin. Ninanang nupay na laad, naipayan lagtatiragsak, abus takyag kinangkit kinbalag, napapasa nagpatpatlag, awan anay na'y dinakuba, ini barong nagtupak malas, kapu iti dilid ni ayat, ni baro tidak sangkasat, iti tempot lubat at nabagat anaarin. Adamay sa nga baro ngem ubing pailaeng. Adamay sa nga balay, nga inda nagdabusan na danong rabi. Tay bakit agkarayan? Una na tay bakit nga inyar aringeng. Pagustuhan nak baro, koray mamin siyablaeng. So di nagpagustuhan ay ipatay ko na ito'y alakad barok. Oray namin siyamblae. So namat ay barok, mainyar arasaas. Pagustuhan ka na nang hindi mo ibagbaga. Naimbaglaken ka, kasigunda mano ka nung siya kaagdama. Awan pulos pasadan na. Ninanang nupay na laad, naipayan lagtatiragsa, abus takyag inangkit kinbalag, nagpapasa nagpatpatnag, awan anay day di nga kubad, ini baro nagtupak malas, kapu iti dilig ni ayat, ni baro tidak sanggasat. Right out! Di Ilocano. Okay! Ayan, i-share yung pinakapsat, i-share yung pwede nga programa tayo kapnudo tayo ng graduan ko ng guys. Kinakaraksak! Ita! Maoras. Yeah! Ninanang nupay na laad, naipayan lagtatiragsak, abos takyat inangkit kinbalag, nagpapasa nagpatpatnag, awan anay day di nagubat, kini baro nagtupak malas, kapu iti bilig ni ayat, ni baro tidak sanggasat. Ninanang nupay na laad, naipayan lagtatiragsak, abos takyat inangkit kinbalag, nagpapasa nagpatpatnag, awan anay day di nagubat, kini baro nagtupak malas, kapu iti bilig ni ayat, ni baro tidak sanggasat. Doming dinaksak-sakedan. Ay, Yolaw! Tanang sakit, pailay, toy, tono, Kaya kayo na po, kadamaman pasyon na nabigbigat. Tauray, no, anyan, ton, kay kayat mon. Oh! Ay na po, Diyos ko. Nolakit nalpas si tanggad ko. Nagpaksitin kay talip. Oray, no, rakrake mon, toy rarakrakan, tirarakipaan, te barandelas, te silad-silad, te emot kon. Ay! Malpas, tolang titanggad ko. Pasensya kayo na po, ha. Oray no aradoe munti arado ante siyang asilong te papada naman te terakibaan te teraktinas tikin mod kon. Ay! Apay, kasi nilong takimot mo.
Nalakit malpas tinanggan kon. Di kuwan nagengganad. Nay baday aning unad. Naglay! Nay baro ang trabaho. Bagay mayok-yok pay. Kuna na pay. Tirigat na asin makay. Oray lang nakakatay. Nakapulpit pay. Ay, oh! Ni Ilocano. Kayak yaman aktan nakakanisyon ako. Hay, nalibas ang kabirinto. Lolaw, agpanay ka pa lang dyan madi. Nakigtotak, aga sir-sirit talaga kayo si Kap. Aman. Thank you, thank Nagbenta you. si Kantara. Ano? No, na, Jay. Di, kuwan na ganyan. Lolo ba siya? Apay. Lolo ba siya? Apaw. Mabalin lolo. Ano, Jay kan Kaya't mo talam mo yun. Sanay. Lang mo yung timan lolo ba siya? Sanay. Tinggam tagitaray ko. Manungray. Pagkitaray tayo. Dinggan taman na di kantara. Ah, sige. Ayan na say-saya at DJ Clear. Oh. Ayan, dinggan nyo apo, ti kanta ni... Ape ka gitara ka timtimplaan. Siyempre, ligat mo timplahin ta. Supay di... Gusto, norisin to natin nalungtot mo tarupam. Naman, bastos ka nga. Si Dinggam. Sige. Naman. Di kuwan nagangganad. Ni Mare, unig-unag. Ay, Ni paring rabaw-rabaw. Balay, mayok-yok pay. Ik-ik-syo, kunanapay. Tiregat ng asimakay. ay. Oray la nakakatkatay, nakapugtit pay. Kitam. Naglaing ni Lolo yan. Naglaing. Ay, Lolo. data, eksena kumida. Naglaing nga talaga. Amo yung apo dati nga lakay, uri kinurat ka kada kinuri kong dati nga Oray lakay. yan, oray niya bagbagamon, basta't importante, idol dak, may ata. Ape, idol yung apo? Kumano, Perme. bagampay ang nabangsit, tikukod na. Ay, ngam saan na pa, utakan nayon nga digdigo siya. Ewan, apan di lubnak no ko ha? Nga lubnak, karayan. Ay, karaya. Pinaramid mo nga nuwang data lakay. Karayan, di pagdigo siya. Kape nga, nagkuhig da kinilola ba siyang kapan nalata, durunan dyan tilubnak. Nga bali na, data ka sinsing ko, princess ate karayan. Hoy, Talaga sa mo na naramid nga tilapia ni Lola ba? Made, no. No mangig na kanta, No. kapain na naman eh. Kapain data, tagtamod ka niya namin nga lamas no da. Ama. At tumpaw aming nga tilapia yan. Ay, pati heto Ti kinaang tuol na. Ang tol. Sumardeng ka Talaga kitam na yanak nga dati nga da kasigod na nga lamas. Amam na niya ti kasigod na nga lamas data. Kanya. Ara-araw. Nagitay pa kadaanan nga lamang siya. Ore pritong dati nagtangkin lahat katisit na. Kasta de kapintas ni kasinsing ko. Susapo. Siyang ka de kasinsing. Adamat Made, de. Kwakmat. mamade. Oray siyang mad lang adamat lang kasigod ko. Anya, Lolo. Natay totot. Totot te. Tatay ngay totot ko na. Dati babatit. Dati bonog. Day. Bunog aja Lolo, hang nga tutot. Kunamat day di apong nga totot ko na na. Hang nga tutot da dyan, ti tutot. Ate, tudo ka makasta di puon ti sa bag tutot. Ay, sa bale gayam damo mo si kabirintaw. Di ka nga talaga nga nayanak pa nga di kalman. Amom ti totot, Ay, totot, kuna na, ape nagtangkin ta tutot. ti totot, bonog, kuna na, Mati. ti English ti bonog, million pesos. Ay, sa bali di milyon kes. Ti Tagalog na paltat. Ape no matidog aja nga, baling nga ikan. Una, bangus Hoy. ti ibanag. Sumardeng ka tadwan. Siyang ka di kasinsan. Made. Kanya ti English ti bangus, tilapia, kuna na. Anamad nga ron ti English, ti Ilocano ti tilapia, galunggong. Oh, sumardeng kayo. Anya ti English ti pinaltang, tukmaw, kuna na. Ti Tagalog na birintor, Ay, inraman mo mga kadata. Okay, ayan. Ayan, damdaman po.
Pagsartingin ayan. nyo kayo lang dagito lakay ken bakay. Isupay. Ayan, agi, shout out na kon kiti tinaganen. Yes. Nadatoy nitang oras. Hello kay Emma Agalot sa Ginita. Yes. Yes, happy Tengen, watching. Yamayo. Kay Mary Ann Zapata. Yes. Kay Paulina Online Magno Billy. Kay Legna Mala. Aragab. Kay Ma'am Dalicaria Flores Duca kay Tita Jo. Ramos. Hello Tita Jo, Tita Dina. Dena! Dena. Tanta po ko nga Denan. Kini Aurora. Aurora Ku. Yes. Kay Elizabeth VP Telad. Apay. Ang dali maiktarya nga sa... Boss ko. Ayan, sa limit dato, nagatid do. Ba Hamad siyang- nga ni Gilbert dato. Basyang kasisentay anti-param dalam. Heart, apa apan nakag-shed ka, ano para? Amom datan. Kanip mo, babaeng ba siya? Ay, datan siyokot mo. Ang chokos. Siyokos. Oo. Nati kwanan, ti English tan chokosen. Siid. Madeha nga si Idlolo. Na. English na dadya eh. Mm. Tas eyeglass. Eyeglass, I word. Oo. Mm. Ayan, batiin din natin si Rolando Bigambomo Jr. Yes. Kay Alisa Martiliano Rolando Ay, nalpasen. Kay Adela de la Cruz. Kay Reyna Ungayan Molina. Benjamin Martinez. Ayan, batiin din natin yung mga nanonood sa ating YouTube Live. Yes. Ay, naka-YouTube to ita. Wow. Wow. Ayan, Alimar Amene, hello. Adela Yes. Villena, Kairan Galos, kay Kayla Camille, Felicidad Silva, Yeah? kay Von Lamer, Yes. kay Honorada Levorio, Aha. kay Shirley C. Amorin, Yes. kay Lina Buado, Yeah, ah? kay Virgilio Hadinero, Yes. Danny Daza, Santiago watching. Espiritu, Joey Valentino, Angel and Zyrel Manzano. Yes. Ayan. Kenny Agasem. Surprise Largaja, Oh. Ernesto Alcalde, Mm. kini Leo Vehildo, Binis lang, Yes. kay Amor Galeng, kay Ma'am Cathy Chua. Oy, Ma'am hello, Cathy. Ma'am Cathy Chua. Yan, kay Lilibet Evangelista Sinto Bakirin. Yes. Ayan, Marcel Bravo Galde. Yes. Kini Uncle Frankie. Hello, Oh, hello, Uncle Frankie. From Maui, Hawaii sa data niya. Yes, kanya kasamitan kini Marcel Bravo Galde, Yula Fernandez. Yes. Kini Walbert Pasqua. Kini Sir Gilmore. Hello, Sir Oh, Gilmore. hello, Sir Gilmore. Mhm. Yan, kini Jane Purisima Ramones. Yes. Kini Edita Ricardo Gepiala. Yes. Ayan, namin nga buibuya tanga oras na ibag kinagasat na pa nagbuibuya yung aming karayaw ni Lolo. Ano yung ating first requested song? Yan, tiro nga da. Ah, Oh, Kahit nanay. isang saglit. Ana? Yakan na ate. Ana? Organista. Nagpintas yung mo ng request tayo. Oo. Sana laging ganun. Oo. Oo, kahit okay. isang saglit. Sino nag-request nila kahit isang saglit? Yan, Apo. William Loresco. Yes. Ayan, ito yung unang first requested song. William coming from Sir William Loresco. Ayan, so natin ko ng Polo 1. Kahit isang saglit. Yan. Okay, ito pa lang programa nga ng Polo 1. Rayaw ni Ilocano. Ana. Tapos lang makikontes aksamo dito nga kanta. Okay. Ladies and gentlemen from the red corner. I-introduce na ko na sa at ang red corner. ayan. Apa yung makikarate? Wrestling. Kita mga intro pa lang talaga nga. Ulam na. Ay, Ang puso ko ito ngayong lumisan ka sa piling ko. Makasangit ako. Kung kailan sumikat ang araw at lumigaya ang aking mundo. Paano ang mga bukas ko ngayong wala ka na?
Sana ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Sana yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang saglit, maiyakap ka. Right? Ni Ilocano. Nagnanang. Kasla datay di ko Bye-bye. last night. Puso ko'y biglang naulila, iyong iniwan na nag-iisa. Sana ika'y muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Sana yakapin mo akong muli, kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka. Mayakap ka. Ni Ilocano. Okay, ayan. Natapos yung first requested song na nakakuha nga sungatan. Tama. Makapa... Ang ating kalahok sa Luzon. Aha. Oy, anya to, tawag ng tanghalan. Ang ating kalahok, ayan, wearing 130,000 pounds. Anata wrestling. Anya kalukmag na. Yeah, ito 130,000. Okay, kakabsat, ayan, nagkaya po Sami Weng, dahil po iti Sami Weng pang lukat bilang musikal. Apar na po, kaw dahil what tayo. Aji. Bish. Okay, ayan. Ruganak matanda agibasa ka greetings yun, kakabsat. Ha? Nag-back siya dito ako kay Manong Ray magbasa. Yeah. Ayan, nagibasa na greetings yun. Ayan. Happy watching here in Riyadh, Vika Botahe. Yes. Balansag. Hello, Ma'am V. Hello, Ate Jubilee. Nako, happy watching. Yes. Bayani ako sa Pasko request man kaya Juet, da Lolo Basyong, ken Lola Basyang. Jay Igid, tibay-bay. Ala, ito lang damdaman na po yung programa da. Well, ayan, iba ka malam yung karayaw. Nilo ka na watching from Manila. God bless us all. Coming from Mary Jane, Ilaga. Ilaga. Ayan, nagmayatin, DJ lang ko na ni Wilson Corpus. Naimbaga malam yung karayaw, ang sangapada. God bless you po. Coming from Arister Tika. Ayan. Balsa pa more DJ Klang. Coming from Priscilla, baka ni Madriaga. Hello, Ma'am Priscilla. Yes, Ma'am Priscilla. Yes. Ayan, coming from Ma'am Eleanor Agor. Good afternoon mga DJ ka namin nga Buy-Buya. Coming from Eleanor Agor. yes, dagita mga boses DJ Klang. Yeah. Purita Dine. Yeah. Ayan. Lola, isa ladakmanta. Ay, ano? Ay, ayo. At makita dak nga agkatawa ta umayak dita. Agel elek nga kasla apoyo dita. Delegaria Flores Yan. Duque. Pa-request po ng nasaan na ang pangako. Coming from Sergio Francio Orinia. Ay, Ayun. sigurado nag-subscribe ate di YouTube Yes. ko. Oo. Watching from Cathedral City, California, USA. Yes. Junior Dancel. Ayan. Lolo Basyong. Kung ni Wilson Corpus. Ayan. Aloha karayaw pa-request man tayo. Sakripisyo. Ano ng exact? Thanks, Misty. Sakripisyo. Kaya na. And watching from Hawaii,
Marlene Dalla Peña Antonio. DJ Klang, pa-request yung Kid daw or Remember When. Thank you. Coming from Sir Jonathan. Rapakon. Apo, nagbaliw ti request, DJ Klang Kid daw man. Wilson Corpus. Oh. Dan Sharing. Yula Fernandez. Yes. Ayan. Ano po yung ating next request na song? Ano? Natumbok na si ka, natumbok Natumbok lima. Nasa haod dos. Hoy. Di oras na yun! Hoy. Adayupay. Okay, ayan. Isagot mo natin yung requested song. Yes. Sunata nga ng Paul 1. Agnanayin nga yayadan ka, Ken. Seven Seas. Yan. Ko. Josh ko. Okay, dito pa lang programa nga ng Paul 1. Rayaw! Ni Ilocano. Agor ka. Ito na po yung Kantay-Mantay Anibersaryo. Thank you po. Well. Anong anibersaryo? Kitam tatay na po yung request ko ya always. Always ni. Marcos Season. Ay, Marcos Season. Okay. Ay ko na always ni Bon Jovi. Pinatay na ko na. Okay, dating rin na po. Dating na yung agnanan niya. Ten kakin na Seven Seas. Yes, dito pa lang programa nga ng Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Ano na yun? Intro pa lang. Makabitakbangan. Lipatan kanti ko nagnim saan Kana ilawamat ayat anay sansuyan Ayat kinali kaguman Naipaay mo puno pagkaragsakan Uray awan ka malagagit ka Nagibila daw ina makikita Nagibila ruway nga inangautan Tumramluwa tunggal mapanunukan Ang nanayon nga ay ayaten ka Ipagpateken pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas man day tuyag ko Agmay-may sa katuy puso Uray awat ka malagagit ka Tagidila daw ang ina makikita Dagidi naruay nga inangautan Tumrem luluwa tunggal mapanunod ka Ang nanayon nga ay ayaten ka Ipatpateken pudno adungdungan ka Uray paino imadayo ka Imanaw ka adi nagpakada Magudas man day tuyag ko Agmay-may sa katuy puso Ring out! Ni Ilocano.
patpatikin puno adungdunguan ka uray paino imadayo ka manaw ka adi nagpakara magudas manday tuyag ko may sa katuy puso. Another requested song sunod ng Napoluan. 7C. Ito pala programa ng Napoluan. Layaw ni Ilocano. Aha. And hello sa YouTube live natin. Hello me. Sa inyo lahat. Aldaw asika mapanpanuno ko nagamam mo uray pa'y kasagnat pa ng iyaw-awan ko sikalat ka matakdagainit ko nagarigaten ka sa saan akaskan ka tunasawa Yamjak metan mapawilan tuirit na Yekitin imanuguta asikaken siya kayag sara Amuklatan nuan yan mapasama Mapanta jay 7 seas Tana namin tani ayan Idatun ko to'y puso Bagiken kararwa Mapanta jay 7 seas Pagpapaskat ragsa Riknam genday to'y rikna Isudat nagsabay Layaw ni Ilocano. Handa na kaano ang mailimenta Kaganayon ka panagsinarap ka Dan na makuha mga nuwadan makakita Gamalaglagas itiniw ko kanda Nagarigaten ka sa saan Tasken ka tanasawa Yamjak metan mapawilan to'y rikna Keti imanuguta asikaken siya kayag sara Amuklatan nuan yan mapasama Mapanta jay 7 seas Ana namin tani ayan Idatun ko to'y puso Bagiken kararwa Mapanta jay 7 seas Tapapastak ragsa Riknam genday to'y rikna Isurat nagsabay Mapanta jay 7 seas Dala namin tani ayan Layaw ni Ilocano. May kandos ko. Nag-mas ka nga sa panguling datan ni Wata. Dada ko naman kasi Nag-mas maturog ni Barsang.
Ano de, bagam. Nag-emas ka siya pangulan, datang ewat na. Tatay na rabing mo kuman de, bagampay. Tagtok nakatoro ka kay. May imbes nga may liliak da, nagpintas si pa nagkanta dati, nalaing nga sumarita nga pokok. Sa mang kegkegtot. Sa mga araw, kuna na. Tagamin kay baliktad data from the microphone na. Ay, Diyos ko. Kinaman ate, bakit? Ay, wala na, baliktad ng paiso gaya. Okay, at ipagtuloy di programa tayo kakabsat. Ayan, mangibasa kami man ng greetings yon. Greetings yon sa Saro Numanen. Ayan. Ayan. Ayan, coming from Ma'am Edita Gapiala. Daddy ko, mami ko, sabi niya. Ayan. Salamat DJ Marvin, paborito ko yan. Panalo ko lagi sa video okehan. Most requested song ko yan kahit isang saglit. Coming from Sir William Martinez. Loresco. Ay. Hoy. Ayan, hello Ma'am Amalia Bautista. Alaala sa aking inay karayaw, Rodolfo Alovera. Yeah. Mga idol, narayaw nga daw pabati naman dito kakadwak madama. Mangmangan for breakfast sila Cecil Alburo, Aha. Palmeras, Ate Priscilla, Arnalyn, Junine, Mayor. Sagutan sila ng Balasiw Tao. Thanks. Marvic Areliano. Kasinsin ka. Sinsen. Hello mga idol, greetings from Riyadh. Coming from Sir Leonardo Gazmin. Yan. Ayan, magpasa tayo sa YouTube. Pa-shout out dito kay Bong Amen dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Coming from Alemar. Amen Ayan, shout out Baguio City. Kairan Galuz. Ano Ayan, pabati po mga kapatid ko, birthday niya ngayon. Pabati mo yung kapatid ko, birthday niya ngayon. Kyla, Camila. Ayan, happy birthday sa kapatid mo, Kyla. Hi mga idol, Felicidad Silva. Hello Karaya, pa-shout out po watching here in Doha, Qatar. Von Lamer. Ayan. Tibay mga idol, pa-shout out kami dito Cavite. Honorada Levorio. Shout out po. Watching from Hong Kong, Shirley Siga Amorin. Ayan, dito na tayo. Hello Sir Benny Rafael, happy watching. Hello, Sarah. Ayan, Reo Nilocano mang Ted Diliuliwa. No kastoy nga oras. Good PM mga DJs coming from Sir Rex. Karnate. Amo yung kabintat na. Monday. Yan. Yes. Panagsubli iti trabaho. Busy-busyhan pa ang ating mga karayaw ngayong oras. Sigurado. Yes. Kahapon, ayan, day off nila. Happy watching, Boss Benny Rafael coming from Sir Jonathan. Rafa ko. Magandang hapon watching here at Cavite, Novelita. Antoinette, hello, and Rex, Ayun. hello. Ayan. DJ Marvin, Yes. salamat kahit isang saglit, sabi. Walang sino man. Hoy, Ay, walang man anuman. naman. Oo. Walang sino man. DJ Klang pa-request ng Walang sino man yun. Hello, Shane Shamalagas. Hello to my tita Shirley Gamad. Ayan, get Wilson kang kastamitan kini Mama Colan Petinas. Yes. Okay. Hello, Mama Len. Yeah. Yan, kini Merly Florendo. Kini Rowena Aquino. Agore kaya kaso danalimatan tang request ni Kalman. Ano Anya? yun? Ajay request ni Ate Shane. The girl from yesterday. Yes. Ayan, dahil dyan, Siyempre, sumarunong kantay na syempre. Mr. Ventor Lagman. Ay, sumagata. Yan Tiro. Bagay na bagay mo yan. Adan, takapsat, next request natin yung The Girl from yesterday. Ngayon, sagsama pa Ayan. lang ni Manong Breventor. Lagman, dito pa lang programa Yes. ng Paul Juan. Rayaw ni Ilocano. Aha. Wasn't really sad the way they said goodbye. Or maybe it just hurt so bad they couldn't cry. He packed his things, walked out the door, and drove away. She became the girl from yesterday. We took a plane across the sea to some foreign land. She stayed at home and tried so hard to understand how someone who's been so close would be so far away.
and she became the girl from yesterday. She doesn't know what's right. She doesn't know what's wrong. She only knows the pain that comes from waiting for so long. And she doesn't count the teardrops that she's crying when he's away. Because she knows deep in her heart that he'll be back someday. Right out, Nino Lucano. The lights on in the window. He's waiting by the phone, talking to a memory that never coming home. She's dreamed of his returning and the things that he might say, but she'll always be the girl from yesterday. Yes, she'll always be the girl from yesterday. Ray Al. Ni Ilocano. Okay, ayan. Tatapos na requested songs na natin ng poluan. The girl from yesterday. Yes, Pero ayan. bigat, kabisado ton. When? Oh, ikaw mo, i-cover mo kita. So, Na naman, kabil mo dyan. the girl from yesterday. Nagnanam nga kang kantaan data. Kerme. Apo. Ayan, sakto. May Para- labak sa. Hay, Nagnanam si ka. Sa JCD nga eh. ngawan abot na. Kasla sili. Amade kasla sili. Sile. As- Sile Labuyo. When? Nagadat. Dinaada tayo. Well, Madeta ngay pang pinapaitan. Ananoy. Oo, nagbanglong. DJ Klang, pa-request ng you. DJ Bakada. Oh. Mabuhay na ni Lucano. Good afternoon to all. Marley Florendo. Ayun. Ayan. Yes. Good PM ka na yaw. Rowena Aquino. Shout out din po dito sa Kalamba mga idol. Yes. Marisol Abuan. Ramirez. ayun. Ayan. Dagita po taga Litcheria, Calamba, Laguna po. Naimbag nga malami dita kang naroon ni Atia Maricel Abuan. Ayun. Speaking of birthday pala. Yes. Nag-i-invite si Ate Shane para bukas. Saan? Birthday kasi ni Sir Romel. Romel Narag. Diya banda. Hintay to kami kibalay dala sa Romel. Tikawayan. Ay, dito ng kawayan. Ayan. Good. Kita tayo to tunubig Well, Ate Shane. Yes. Yes, numakapan kami. Yes. Yes. Please man mga DJs, always. Madi kami pa nga po naka-print. Okay. Print ti supot. Hoy. Isupot ka man tibalbalak mo. Tikat mga ipa-print kit pa. Dati iawawat kung kit amumon diri kargadan. Why? Hindi naka-designate nga. Awan. Nakasla ka mano. Prince, DJ Klang. Why? DJ Marben. DJ Klang ko, kaldereta ko. Madi Dudol lang kayat ko. Nakakabili likod na kit, kaldereta. Ano, ko. DJ Ray, 4x4, dinakdakan. Datamunan niya. Why? Okay, ayan. Ayan, ibasa ko. Madam Tonyang, lalaki. Isupot na. Ano, isupot ni Madam Tonya? Lalaki. Lalaki. Speaking of that, pa-shoutout yung laging nanonood na advisor ko nung high school. Yes. Sir Edwin Nacorda, kanayon nak nga bautin. Coming from Madam Tonya. Apo ibagampay kanay nakabaumay. Sir Edwin, Edwin Nacorda. Yes. Ibabam to grade na no eskwela ulit. Why? Well, baglayin tayo kamti 1.25. Well. Apo, nagnato. 5 latan, tapno eksakto. Well. Pa-request DJ Klang, guhit ng palad. Thank you. Pa-request man DJ Klang, DJ Marvin Tayman, Endless Love. Ananoy. Ray Man, Dansen. love. Pa-request po ng Rush Your Love, Lilibet Evangelista, Asinto Bakiri. Tiro. Okay. Yes. Ayan, next requested song.
Proline, Yan, kantay man na DJ Klang. Diyos ko. Ama, Roland. Tiro. Ta kantay mo to pa kita. Ayan, dagiti madama na rin anti-trabaho na din Saka na. Jesus Seaweed. Hoy. Dagiti manarimaan ti trabaho na ta. Ayan. Yes. Ingat-ingat po tayo. Mm. Yes. Enjoy watching while working. Ayan. Okay, ito na yung requested song. So, natang ng Paul 1. Roll line, manipod pa lang po dito programa tayo na Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Far across the blue water lives a German starter on the banks of the old river Rhine. There I love her and love her. Now I can't forget her. She was my pretty Fraulein. Fraulein, Fraulein, out towards the heaven each night when the stars starts to shine by the same stars of you. I swear that I love you. Oh, my pretty Fraulein. Try out ni Ilocano. When my memories wander away over yonder to the sweet heart that I left behind. In the moment of glory, her face comes before me. The face of my pretty Fraulein. Fraulein, Fraulein, up towards the heaven each night as the stars starts to shine by the same stars above you. I swear that I love you. You are my pretty Fraulein. Fraulein, Fraulein, up towards the heaven each night when the stars starts to shine by the same stars above you. I swear that I love you. You are my pretty Fraulein. You are my pretty. Okay, another request to sunod na Paul 1. Seaweed. Agor ka dyan makasarita. Kamati kami di intro. Pasensya kang DJ Klang. Tiro lata. Nakakonsentrate kami tintor kan ko. Sige lang, pero. Awat kong dinukmaan, una ay ayun. Intarong tamaan, sisiwin ko na ata. No kadno
taas. Sisiwit ko, o sisiwit. Happy morning lunch lang. Hoy, Yes! nung lumawa, Nakadano na yung 1K. burburon ko. Oo. Kita mo, baka lumalipatan sa lyrics mo. No, tumanim, taas ako, di ng paa mo. Alright! Right on! Ilocano. Nagaganasan na sige. Ito. Or nalay kindik-kindik. Naragsakan! Naragsakoy. Basit lang nila mapanan! Talaga panay. Napanay. Napanan! Oras lang yun! Oras lang yun ay. Ayan, sasalang tayong kinde! Isalang tayo! Okay! Nagnanaman. Kasla dayang-dayang eh. Kaya ito pa sa runsunan nakadayang-dayang. Hoy. ata. Ito man di sticker. Emoy ko binisita, ikaw isumpot na. Naglo si dua, maam-amaan siya. No pinonyo maam-amo, mampakada kayo. Kaso nga amaan nyo, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, o sisiwit ko, nung lumawaan, burburon ko. Sumurang na tumanim, taas ako, di ng paa mo. Sisiwit ko, o sisiwit ko, nung lumawaan, burburon ko. Sumurang na tumanim, taas ako, di ng paa mo. Taas ako, di ng paa mo. Try out! Di Ilocano. Hoy! Ayan. Ayan, daga siya po tigiti sa miweng. Si Siwit kinajay Froline. Nagnanam si ka kasi man ka na yun obran, di ba? Si Siwit. Parigatin na ako. Pintas ka. Ulitin man. Okay, ayan. Dadya po siya request ko si Siwit. Dahil dyan, Dahil Yan. dyan, Froline. napanay. Napanan. Ayan, okay. kahit ko lang, siyempre, maraming salamat, maraming thank you sa mga nagsusupport. Hoy! Apoy kastaka. At dati ang blowout damdama man eh. Tama na po. Hoy! Thank you po dahil na-reach na rin ni DJ Klang. Ang 1,000 1,000 subscribers. Ayun. Thank you so much! Siyak surok pa lang sa agasot. Yehey! Timam ni Rebintor. Kuna na na eh. Ala ka kabsa, tato lang tiwarawag ko. Total nalpas magitiduan. Siyak may sublat yaw. Fine! Nimano mo na dapat lang. Bentor Talagang siya na dapat ang Ating ating tulungan. yes, supportaran and tulungan. Wala ya po yung makatawan. Ayos lang. Hindi po. Amoy at istorya na datoy. Istorya Yes. man dagiti kakaduwak laeng. Ah. Itasngis ko idakada kayo. Oh. Kuna dakit kwa. Oh. Nagigati what's our kunada. Law-law ang kung si nagti YouTube kas. Oh. Kuna mo di may sa
No, umpay nga na to no kwato sarding kaon. Kuna ka. Ket sa pagyamanan mi unay nang nangro na iti Dios nga namarswata na iti narabay na dagiti ni makilkil tay nga pampanuno dagiti duwa. Siya makilkil tayo pala kanya ka. Kain ket sapay ko maaputa naganan. Pahabain niyo pa yung Wan. panunot ni Manong Berento. Kan suportaran tila tapo dagiti ni suportaran da kami lat takuma. Yes. Da kaya apo nga viewers mi. Yes. Yamyaman kami iti ado. Unay kada kayo nga Ay, hanggang pagyaman ta daakpay. Pagyaman kayo. Kanyayo agyaman Siya kaya ampay. kada kayo. Ta Yes. iti naganan iti nalaos unay nga panang tartarabay iti YouTube channel ti Ray Aw ni Lucano ken kasama tin kadagiti na YouTube iti tunggal may sa kada kami ket ala Yes. dawatin Yes. mi mampay nga dapo nga supportahan tay mampay mga rod ko iti YouTube channel dati na ikabsat tay nga ni Manong Reventor Lagmay. Lagmay. Yes. DJ Reventor Lagmay, i-search nyo lang po. Yan tay YouTube kuha na. DJ apo dagiti original nga composition kailangan Yes. ni Mr. DJ Reventor Lagmay. Then abangan nyo pa yung apo, dahil dito duma pa nga maarami, dakang kanta tayo. Actually, manipot meron lang. na po. When Meron da ang na po ganda-ganda po nung nagpintas. Nagpintas. Promise, Oh. padaanan nyo ang inaramid ni Manong Reventor. Sigurado nga maabak J Tukmem na Yes. Ay. Para man Hindi, parawan lang J Music. J para man Music man lang. di music na. Hang ka Sige, pa ma. lang kaganda. Para man man di Ayan, music. dati apo ni para man iti music di composition tayo lang ni Mr. Reventor. Lagmay. Aha. Ano na? Nagdana. Nagnanam. Oh. Gagi dyan. Music pa lang dyan. Intro pa lang nga dyan. Karamramanen. Amoy- Nagpintas na dyan. Sigurado nga maabak titok memumit lang Wan. dyan. Ano Yan ay balit kompas na mo. kanyak mo laeng. Sigurado. Ngim data nga kanta. Yan, padaanan nyo apo Yes. dyan channel na. Di title na natin apokit na uyaw anobyo. Ay. Well, nauyaw, ganobyo. Basta, makatawa kayo dyan nga kanta. Ngan kayo lang ang makakatawa. Ano dikit makasala kayo. Wan, pa. makapasala. Yes. Talaga? ayan. Padaanan nyo adya apo, adya nga komposisyon ni Manong, yours truly, Manong DJ. Reventor Lagmay. Ayan. Our best composition. Ano? Compositor. Composer. Compositor, tama? Composer. Composer. Ayan. So, kakabsat, ayan, supportaran tayo mit ni DJ Reventor Lagmay, yes. Padaanan nyo adya, sigurado nga. Ganda tapay lang nga po, gyamyaman ako ni ti dakil nga ano siyo, iti umadanin kan adatan nga mang tartarabay ni ti YouTube channel ko. Kaya anyo dagiti duan. Salatan. Kung wala lang nga po. Hindi, adya nga kanta ko Mamanong Reventor. Ah. Tako mati music video, midjay katakan niyang adya talaga. Wan. Okay. Dapat itakag kanta takataltalunan. Sa kanta ko mamut ti kadwak pa nga baba. Si kalatan tapangit ka mo. Hoy! Harn mo, kash-kash tan, naglang-lang ba rin ka? Ay, wala lola. Sige. Kung wala lang nga di lola. Makasuronak man. Ay, lolo, pasensya kayo lola. Lolo. Tarabayan nyo lang ta YouTube channel na. Channel. Abman ano? Ay, hamang gayam. Oh. Oh, okay. Ayan, di pa nagtultuloy ti programa tayo on. Ano man ang next requested song tayo on. Dito. Hoy! Nag-request ito pa. Kuya Marbel, dabadang yun. Panabas. Panabas. Kapit-kapit. Anak, ano? Kapit-kapit. Ay, kapit. Ayun. When can I request ito tayo nasaan ang pangako? Wen. Apo, Ay, kaka-level wen, na gitan. Nakita ka ba? Nanay, Diyos. Ang ka mga intro ta na baka no damdama siya matindi naman Diba, agi pa direct lang class? kapot-kapot. Hamot, kapit-kapit talaga. Oh, Ay, won kit daw pa Okay. gayam. santo kid daw. Mau Yun. din tay kid daw. Yes! Okay, ayan. Sagot kami man dito nasa samit. Naggaganas ka sa uwag dito palang program. Mga napalwan! Ray Aw ni Ilocano. Apapaw. At tinggal ko na po, dati kanta ka na Paul. One, kapit, kapit!
Ay, tiko naman. Temanawak lagaro dan ano ako kami naray ko. Kasay na rabid na kanya kay kwa. Namin. Takit daw mo. Ay, kit daw ka mata nga kapot-kapot. Tasibay mo. Na-monetize ka kami sa natarantaak. Kung aron. Kagurang. Diyan may karin. Oh, nagkita po nga sayang kita nagsusunod ko hindi lang. Na nagmayad na boses na. Talaga. Boses nga kasla ginintuan. Ginanto ang bigas. Dinagina. Nangina. Diadang 180 per bulto. among dayta. Baka pagpag man. Ay. Sigaw ko pinagrero. Ay, sayang dagidilo balay no tikot si Singsing Arites Kumrelo. Daliling ayata. Dahil hindi ba kaya sapatos bikini brachio? Tekis kayo na eyebrow. Gapukin ko Sinraman mo pa, Gibra. anang tagrasa. Adang batutupan takit daw mo. Kinday di kalson mo biyak ko. Umanang kati ang baso ko. Adyak lang pinagkakit daw mo. Lo, si Raman. Amo ko na siya ke. Yan. Ade ka makadal. Pera ka Singsing. Saka na siya. Ngem apa niya? Ahoy! Tama mga idalo yun ka, Pirpia. Sige. No sumken ni Pandabak. Anawag mo dyan, lolo ba siya? Kagsina inakigalan ko. Ay, napreno na. Dahil dati soprano nga iniresyon. Sigaw ko pinagrero. Daliling pag mo ayata. Gapukin kwanda anang tansa. Adya matutupan ta Kadaw mo. Oo, naglaing. ay another requested song sa unang mga puluan. Kapel. Kapit, kapit. Umayak mamek makiasya. Oh my God, ading Warob. tasayangan. Bumanaw ka manita, Warob. Napintas amo. Warob! Nagmintas ta. Oh, ginangrak ta boses mo. Kabang bangwam. Lolo man siya, tipla ko man si kalatagkan tan lolo. Tongpaan. Agsalata. Aduh, Nak, oh. kapit-kapit. Lo, pumanaw kan lolo. Pumanaw kan lolo. Day ka imam. Ito'y baru. Kasat na siya katawa. Kapne. Ito'y imam. Di tapat ko. Mas matang ti mata. Pare Ben! Lolo, tanda ka na eh. Ayaw puting na iparparang harap. Kapit agingga agdeke. Yay. Rikna ka, ken rikna akin na yake. Pintat barat arakot ka. Aging ganak malpas daytoy sunata.
Ni Manong Baru Mang Bene, mga kamandito, Mang Bene. Agsarat dating na isaluna na. Ni Manong agpingit nga agaren Ni Aring agdumog Santo Unise Kayag kalaan Kesya ko Lolo. Ibing Waro! kalaan Keobing Awan. Kapit damanong kiniading Ano na, takasenseng. Ikalakan, Lolo. Panagasawa na ay mabedeng Amoy rat katawa, Lolo. Kapit aginggat agdike Na. Riknata ken riknat akinayete Nanamin tat barat arakuta Aginggat at malpas daytoy sunata Another request song sunod ng Paluan. Nasaan na ang ako? Dios kayo, alas 3:20. Iti malam Yes. Kahapon lang Naghimasay makasama Parang bulang Ika'y nawala Paano mo naman Sariwa pa Sa aking isipan Mga sumpa mo At pagsuyo Nasaan na ang pangakong ako lang ang mahal mo Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo Ngayong ikaw ay Wow may bang minamahal Ananay Hangad kong lagi Pinagsakit ang iyong ligaya Ligaya Kung ikaw ay kanyang iwan Ako'y palagi naghihintay Nasaan na Yes. ang kung di ka magbabago Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo Ang puso ko'y nangungulila Ay! Hanggang kailan magpusa Basta na kayo Nasaan na ang pangakong ako lang Napukak tuloy Nasaan na ang pangako at ako'y iniwan mo Nasaan na ang pangako at ako ang mahal mo Nasaan na ang pangako at bigla kang lumayo Nasaan na Nasaan na Malil Baka nung konaksyonan At tapos ikanta ka na panguluan Pangako Nasaan ang pangako Yes. Right out. Ni Ilocano Okay. Nagijapon kita sa sarunson nga sa may weng. Kidaw, kapit-kapit ken nasaan na. Ang pangako Apo, nagana. Hagana siya Sumadeng ka magtatang. Bene. Di ka bene. Nagana siya Paribay na ada ka gawin tayo Nagana siya sunata Katawa ka man paribay Na
Katawa ka na, pare baby. Okay, ayan. Di ba nagtuloy yung programa tayo mga kabsat? Ayan, batiin ko nga itiag kay Sangayitangal daw. Sino? Ayan, ang happy birthday kay Diwata Pamilagas. Yes. Ventura. Oh. Ayan, Kita happy ma- birthday, Diwata. Happy birthday, Diwata. Kumusta ka? Saan ang ang pa-foods? Yes, saan ang pa-foods natin dyan? Yes, Yes. saan ang palafang? Yes. Ayan, Keta. Ayan, pa-shoutout din. Coming from my mama. Yes. Pa-shoutout mga DJ, yung Yes. traffic enforcer dito, Benito Salven. Oh. Nga Cobarde. Ayan. Cobarde. Ayan. Hello sa mga traffic enforcer. Masugid din silang viewers ng Rayao ni Ilocano. Diyan Yes. sa Benito Salven, Wow. Isabela. Hello sa inyo po. Happy what dash ko. Ah, Tate pagpag ako. Nagdada ka. Nagmayat. Dash Girl. ko! Inom nga istorya. Ano ba yung basa di ba tatataan? Ay, daman ni. Pasa ka mga dago, sir. Daman ni Pagoyaw. Pukutan na po mahilig sa mga istorya. Ay, basyang. Inuman. Basyang. Kay saya ating ngay basya-basya ta. Among dahil nga pukuta exclusive. Dai, dos ko. Ah. Kapon te pegsya. Ayam. Tama na po. Baka no, pigsya. Baka siya bali nga pigsya. Timaitin. Apo na siya kag. Dos, ibasa ko. Tane, Apo Gilbert, Apo ko. Magandang hapon po sa lahat ng tagapakinig Era. at tagapanood dito sa napakagandang programa ng mga kapatid natin. Na sila DJ Clark, DJ Ray, Idol Marvin at DJ Irene. At pati na po yung mga guest singers nila. Pa-shout out ko nga po. Patek kamti hamos na. Mga kapatid kong mapagmahal at gusto ko pong magpasalamat sa mga tulong na binigay nyo sa akin. Ayaw na bagyaw. Nung ako'y naipanganak, nag-aaral pa sila Kuya Ruben Pagoyaw at Loleta Rogay, Kuya Prudencio Pagoyo Jr. Istorya namin na. Ate Rosemary Asherek, Kuya Tomas Pagoyo, Ate Amalia Pagoyo Foregay. Yung otol kong matulungin sa lahat ng mga nangangailangan. Siya si Kuya James Pagoyo. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Kung nasaan man ako ngayon, yun ay dahil po sa inyong lahat. Yun. At higit sa lahat, maraming salamat po sa ating Panginoong Jesus na siyang gumawa ng paraan para makarating ako sa tugatog ng aking tagumpay. Salamat din sa aking minamahal, nakabiyak ng aking puso na si Mary Ann at sa aking anak Naku, data. na kasama kong nanonood ngayon na tumatawa dahil sa saya niyo karayaw. Siya si Precious Ira Pagoyo. Love you mga anak. Maraming salamat mga karayaw. God bless and more power. Sana hindi ko kayo magsasawang basahin lahat ng mga greetings kong 10 hektarya. Dayo ng tupay, sir. Dajay, ta asawam nga Miriam. Danom, Yan lang ang tugatog tinaramanam. danom. Napogok. No, dekit narating mo rin ang rorok ng Graduate ya. Una no, tugatog, adamit no, da tugatog, adamit rorok. Nagirorok, lolo. Diyan ka mo. Basta nangagkumati bagada, narating mo ang rorok ng tagumpay ko Hoy, na. aje lorok, aglorok di hueting Sa ajay. bali ti lorok in rorok. Ay, sa balik yung rorok. Diyan ka mo, ano niya ti rorok. Basta. Basta, isaon. Ayan, pagyamanan da ka, Sir Gilbert. Ayan, Yes. kanayon mo nga, syempre, ang haba po niyan, ang hirap din Mahirap tawag ding dito. mag-type. Ang hirap mag-type ng napakahaba. At dahil sobrang natutuwa siya. Yes. Ayan. Simulat sa pool pala, ganit na talaga, Sir Gilbert. Yes. Ayan, talaga. Mahirap Thank you, mag-type. sir. Oo. Thank you, Sir Gilbert. Paguyot ka na yun. Tuno sumarano at adwampay. Agdoble
dito atan, sir. Tani Manong Rayman pagbasahin. Amoy data pa nagta-type na no kuma may kante award kit best in typing. Yes, ayan. Thank you, Sir Gilbert. Paguyo. Ano no Yes. Okay. Apa Yan. sih ka na bayag kag pimpindot dita makinilya mo na kung pero rumor dita nga kasurat mo. Mamaminsan to ka no. Ay mapaminsan. Yes. Galing mo, DJ Kuya Ray. Pa-request man tayo kanta nga iniibig kita by Rowell Yo. Cortez. Nagmay boses ni Cuaro, Ken Lolo Bancho. Ah. Ano no? Love it. Keep it up, DJ Marvin. Kuna ni Merly. Florendo. Florendo. Ayan. Naggana si DJ Ray. Kuna ni Ate Elsie. Adriano. Good afternoon mga DJs, mga karayaw. Blessed Monday sa ating lahat. Yes. Coming from Tita Remy. Mauricio. Ayan. Ayan. Hello, Switzerland natin. Yes. Hello. Yan. Laura Conseja, watching from Hong Kong. Yes. Ay, sos, nagatidog DJ Klang. Marvin Caspillo. Agora ka sa lujodak lang kini kasinsing ko. Ay, ano. Hindi, di ba siya dahams na? Nagpreno. Ay, siyang kagpreno kasi ite, maming kasinsing. Ay. Yan. Salamat po sa inyong lahat, karayaw. Sobra itikat katawa dagi jaya kapamilya aglalo no i-share ko jay GC mi. Nagganas ti pa nagbasa yung apo adahams na. Ay, agpreno si kasya nanto ibigla. Kasensyen, syempre wanda jay kwak. Jay, Wanda jay kabil jay matak. ay kasya, ay naglegsay. Wer, Naligsay. kwa. Isa dahams na. Dahams na, wer. Ayan. Ngayon may dinay kabit, ay nagpartakan. Why? Panangtero mo. Man. Kasla Land Cruiser. Ayan, batiin din natin. Thank you, bakit siya nang coming from Sir Romeo. Yes. Narag. Ayan. Good afternoon, Karaya, watching from Florida, USA. Sir Lopito. Balagtas. Birthday game ni Kuya Romel to bigat. So, happy birthday, Kuya Romel. Yes, tangga po man dati. May isa nga regalo mi king kakas, may isa nga kablaaw mi. Ikanda ka man tinasamit nga sa miwen. Wan. Malipod pa lang kini DJ Marvin. Ano nga tanong, duwata? Ay, Dua kayo talaga. Duwata, talo tayo. O, Dua kayo. Talo. happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy birthday tomorrow, Sarah Romel Narag. Okay. Ayan. Ano nga iti mapulutan to, Kuya Romel? Ano mo? Kada nga ta dinakdakan. Ay, siyempre, adda, nga mawawan data, ta paborito na mo lang aday. Ay, kasday. Weh. Talo nga dinakdakan, luto na nubigat. Ano nga Dinakdakan na karni baboy. Tapos? Dinakdakan na kalding. Gan dinakdakan mo lang no sinadyo sumangput ijang umuna. Hoy. Tapos laka lagi pang apa niya so na karnibal. Ay kanibal. Umuna nga sumangput manok. Ay manok. Okay, ayan, nagtuloy ti programa tayo. Yes. Ayan, isagot mo man yung next requested song. Isagot mo man dati kini Sir Dominic Ano data? Fernandez. Dita, Denam. Wow. Awan na Ayan, maraming salamat sa 50 star Ate Shi. Bulusan, salamat. Yes. Yes. Oh. May katawaan. Tanyang. Siguro, at salamat Ate Shi. Bulusan, salamat. Ay, salamat. Salamat pa ito pilido ni Sheila Tatan. Well. Okay, tuloy programa tayo kakabsat. Ito na po yung requested song. Sonata ka ng Paul 1. Dita Dita Denam. Denam. Sheila datan datay kwan kabsat datay Request mo. pangarap mo. Yes. Katay pangarap mo umpay. Dati ni Tonyang na eh. Wan. Ni Tonya ka nung pailang bahala. Wan ay Ay, abunuan Tanya. na. Ay 5,000. Oo, ni Tonyang ka nung bahala. Size ka no. Ay size well. Well, Ay jeez. lagot. Siyempre. Lagot ka. Pero, Okay, dating nga rin na po dati ni request ni Sir Dominic Fernandez nga dito din namawan nagbasula. Kagnam awan nagbasula kay na
kumit amin pagragsakan. Ngamanya't insubad mo, sinakamlaeng ti puso, di mo inilala, napudno nga ayat ko. Karin kaniya, inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Aniya pa'y ti ser-serbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amok, anakabasulakken ka. Taden na, awan nagbasula, tay narami kumit amin pagragsakan. Ngamanya't insubad mo, sinakamlaeng ti puso, di mo iniya, napudno nga ayat ko. Karin kaniya, inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Kanya pa'y ti ser-serbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amok, anagabasulakken ka. Dita din na awan nagbasula. Kain ba ay ko amin agabailan. Dita din na awan nagbasula. Sikat ng perdi, ng waswas kini ayat, ananggel tay kadagiti arapaan. Pray out. Ni Ilocano, This song is brought to you by Rayaw ni Ilocano. Maraming salamat Sir Dominic Fernandez sa 500 stars. Yes! Yan. Yan kasama din kini Ma'am Emma Rasay sa 100 stars. Yon, thank you so much, ma'am and sir. Yes, so sa ating apo request ni Sir Dominic Fernandez. Yes! Yes na yes! Yes. Itaden nam awan basula, tay naramin kumit amin pagragsakan. Yamanyan insubad mo, sinakamlaeng kay puso, di mo inilala, napudno nga ayat ko. Kaniya, inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Aniya pa'y ti ser-serbina, nasamit alangin-langin ta. Awan amok, anagapasulatken ka. Dita din na awan nagbasula. Kain ba ay ko amin agabaelan.
Nang perdi, nang waswas, kani ayat, nang keltay kada arapaan. Ang request sa song para din nag-request si Biag Kendile. Eh, sagot mo natin kay Uncle Frankie. Kendileg samito'y kararwan Ano na? nasudi anena sampagita anak usaksa sikaawan sa bali diin karik aliw liwak dito'y lubong nga inganat tungpal tu'y biyak ay ayitin ka ngemsi ka kaniyak saan dardare dipen ka ngem di nagsamit kap kapnikan ngem ura nukasta di gantun pagin sa saanan agpapan biyag ti akanibusana. Right on. Di ilog ka. Nagpentase ngayon ko naman. Ay ayatin ka ngemsi ka kaniyak saan aray ko dardare dipen ka ngem di nagsamit kap kapnikan aray ko manen Aray ko. ngem uray nukasta di kantun pagin sa saanan Aray agpapan biyag ko ti agkani busana. Umisam ka man. Biyag ko. Another requested song, Umisam ka man. Biyag ko. Yes. Umisem ka man biyag ko tinasamit nga isem kunasem ta panagduwa-duam di ka kadagalimayen tangadem jay init kelaat ako mudre Dungteng niliday ken ka panunot mo maiwak ni umasidig ka man biyag ko umasidig ka ala umay kato'y sibay ko tabilbilinin ka ta itin mabiit inakun umanaw inak agway wayas jay syudad di Manila Mo'y bakasyon ko mabiit na klain
Ni palubos ti Apo, pito lang atawin. Papay nagadol. Ngem nukas pangarigan, di nagtun maurayen. Aray ko. Laksiden na di tapusong apan panunutin. Nagkasyang na Sakit datang ang kanta mo. Ay, anak ko, datang na kayo, Marbel. Sa mo man nga paspasob na tatakin eh. Kasi ang kasinsya nagpentas pa ang kanta. Inang rag, hanga mabalin. kawanan. Korek lang makikitikilikili. Aptal. Nagkana siya. Siyempre, perme. Umasidig ka man, biyag ko. Umasidig ka alam. Aray ko. May kadpisibay ko, tabilbilinin ka. Ay, sayang. Ta itim mabiit, inakun pungana. Anana. Inak agway wayas, jay syudad di Manila. Iti bakasyon ko mabiit taklain. Ni palubos di Apo, pitula atawin. Ngem nukas pangarigan, di nakun maurayen. Laksiden nak itapusong apan panunutin. Ray, Ni Ilocano. Nagnanam na sa minggoy. Natananak ko nga, Marbel. Diyos ko ako. Kanta ko mga mabae na ko na. Hanga mabalin nata ang piyesa logo. Ray, Salamang siyembahan Ay, bago na ngayon, bago na. na pagmasdan. Apa datoy? Dalagan Awan, talaga makaluma ay talaga. nagyayumpaan. Ay. Siya'y nakalaw Ay, sa harap ng altar. Ay, Sa tag-isang kamay may hawak na tanduay. Tingyaw. Apay tanduay? Tingyaw po. Kapay tanduay? uminom nord nga dua. Wala dahil tekandak mat nga pang sumbraking kuha na. Apo, ayan, nagnana mo. Yes. Ulitin man na, Jay, umisip ko. Wag. Umisem ka. Ngem ko, Ana, nagpintas talaga na kita boses mo. Apay nga dyan. diya ka mo. Kita- Kita ma... Adan sa tikwara. Kanyang kita man dyan, unig kay boses ni Kuya Marben. Oh, Nakarganan. Di mixer na laing. CD. Si Diamin, Diyos ko. Loloban siya ang pa-request ng Iggy Bye-bye para sa mahal kong Claverianos. Yes. Feeling homesick sabi ni Ma'am Kati Cathy. Chua. Ayan. Yes. Apo, my favorite idol, sabi ni Sir Jimmy. Kumilang. Kumilang. Ayan. Apo, una yan, Idol Marvin. Mary Ann Zapata. Pa-shoutout sa Alas Yes. family from Quezon City. Yes. JR Saez. Okay, J America, idol, haan nga Manila. Kuna ni Diyan. Sir Jimmy. Ay, Amerika. Well, Jay Ciudad, di America. Saktan, jay may apok timang kanta ta Amerika. Tay pangkunto pa ya di Mexico. Oh. Thailand ka, da England. Makapalagip-dagit ang kakanta. Mm. Kuna ni Angela. Yes. Espiritu. Ano na? Itin DJ Marvin Daita Boses. Ama. Kuna ni Celso Solima. Perme. Ayan. Ulitom ka naman. Happy watching anak ko na imbaga malami amin dita. Lilia.
misa. Yes. Pa-shoutout po. Pa-shoutout Mantisalas family from Quezon City. God bless us all. Karayaw, coming from JR. Salas. Ayun. Napunay nga boses sa Lolo Basong. Punan ni Sweet Rose. si CJ. Hello, Lolo Bansyong. Pa-request man ng Igid Bye-Bye para sa mga Berianos feeling homesick. Hello, Kat. Oh. Dahil pukok nga Kate Chowa. Kate rin Chowa. Oh, kapo. Oo. Di nga di kasinsin. No, siyan may nga po ko data ang nag-request di kantame. Oh. Kini kasinsin ko. Siyang ka di kasinsin. Kaya kasan siya. Awan. Tero naman, tero. At dahil dito, matagal nyong Alas 3:50. oray pa. Kantaan bigaro. Ni Data. Kate, among data ni Kate, monthly Ah. sponsor mo to data. Oh. O, pagbigyan mo tayo, igit ti bye-bye, iso lang ti request da. Kasan palpasin ta dato ha. Talaga ta. Haang kang kwenta berin daw. Ah. Padasyan. Awanin ti mang istorbo. Dahil ito nga kanta, isagot mi man kinikati nga sponsor ni Palangkang. Sige. Sige. Ang kamang ibabayin, Lolo. Siyan, isagot na kano kadagiti taga Claveria nga mamimiss nan. Sige Perme. man. Nalawa ti dagana jay ni Kate. Sige man nga raw. Ope. Sige garaw. Kuna nakit kukwak pa di tao no kaya Sige, da garo ka na. din. Pero. Sige. Pastor ka na eh. Beling kan sa tipala. Sige. Oh, thank you. Stone. Hoy. Ang kami pa kakansyon, Stone. Aray ko masakit. May gati siya kasi. Dahil kasinsin para kinikate. Awan, nabanglis. Gura ka. Kumablaaw ka pa eh. Ingkablaw ka na nagkulikan. Dagiti ka kapitan ni Tinga, mo kablaawan. Ay, wang gayam. Oh. Kapitan Bule Salvador nga apukok madlang data. Yan. Kini kagawad. Basta, dagiti kagawad dito yan. Kasi siya. Bait man lang tadag papapa. Sige garaw. Terwem na tagaraw din. Sige. Amot niya ang dada. Sige. Ayusan. Word. Makapaasar. Kaya kasan siya bait lang tada nagwa. Dati Ano? nag-chat ni Sebe mo. Anak ko na na. Oh, sige terwem lang ta. Ate Ron, nata mo nga si Bimo nag-chat. Pabati ang yupi, aliliin yupi sansan. Na nai-stress na sa dami ng paperwork. Hello, and yupi, aliliin, and yupi sansan. Okay lang yan. Para kanya yung mood lang dato. Wen anak ko, gananos kayo. Hello, Metsebe mo. Maasara kung tinira to. Ede, tiyempo tegaw kung nakaon. Sige. Pero, Sigan? wow. Sige. Orayan Orayan ka, tabakan dapat bakam. Tawanan. Awan ba siya? Sige. Sige. Di ba, egit di ba ibayti ko anak? Man, si man. Sige. Tarigat mo tadagan kanta no. Saksari. Saan ka day? Biring taon. Aman, Lolo. Eksakto. Pero, Gagawin intro ka tata. Mo kumanta yaw. Na. kumanta ka siya. Man kumanta kami. Ay, Sige. kumanta ta. Sige. Mapod-pod do tayo makti ka intro na managkanta. Naloko naan. Sige. Dalpasan. Pagod at pasyon. Diyos ko. Tutong Ay na po. Pinda Carbonel. Umay kayo. Tanto adwa akas na tanaw agkanta eged jay bye-bye. Para kanyang kate. Ede nalaw sa gagar ko. Kasi tayo maladong-dong awat na nilong kanta kanya yun. Magkate, may ayong atag dong-dong aw damay. Agtogaw kanta dito'y taki. Awan na, magkagitingan ko. Jay Talaga mangisabot na itong aw. ket mat matamto. Natag di moros na. Sadyay anyan naragsa. Diyos ko.
Sadya'y awan terega. Sadya kayo na po ha. Sadya'y makaling-lingay. Jai bye-bye ket naabgan. Ket intan ko ikan kanta. Tenalaos nga ayan ayat. Mga ibabay ko ti programa ko. Danggayan tanto. Ang umay ako para doon ti viewers si Boy na. Umay kayo magpakinig viewers. awing tedanom abo. Ada mo umay kayo tugtong auditoy. Alpasan ti Biyernes Santo. Naragsya babam lata sadya'y awan terega. Sadya'y May siguro no, makaling-lingay. Pag kayo dyan kini Carbonel, dyan kayo. Jai bye-bye kit nalabgan. Ulit. Jai bye-bye kit nalabgan. Ulit. Jai Ano ba bye. talaga? Jai bye-bye kit nalinakan. Sige. Sige. Sadyay. Aray ko. Sadyay. Wait lang, kasi say. Sige. Ang taas malay dito. Pero, Sad. Puma. Pag-share na. Sadyay. Ulit. Oh. Sadyay anyan naragsya. Sadyay awan terega. Alanganin, Diyos ko. Sadyay makaling-lingay. Jai bye-bye ket nalabgan. Diretso. Gusto na. Nagsya. Kuna na. Kanta. Sabong kinayat ay pa'y gasya. Awanin. Mang perdida talaga tinegosyo nito eh. Nagbong at telew dato kinrega. Awan man pa'y maunay Ate na pa yun, dito na pa. Kaasin kanyak. No delaing talagang manak maboy-boyan. Awanin talaga. Mani-mani, Ay! potay agency kante ke manaw. May isa lang naman ni Ajay. Bilang ko te pesate nalda. Ulit-ulitin yung magiman-iman eh. Siya nga po lokentalote, mabilang itimayo. Siyemang petabag ko dakil tabokset mo. Nagkubkub bagit nga boses. Ala, bigbigin man no sakmet la daydi. Kasi natin na ipit nga boses patong. Daydi, inay ayat yado akar-kare. Agsang-sangit, daytoy posok no. Malaglagip ko dagede. Dayde, ayan ayat nga ing kapiner. Oh! Perde. Thank you. Talaga pinerdiyo talaga sa programa. Nelocano. no, nagpentas, Ah. di ba? Siya pa'y kumakate, tanaragsakan Awan, ka. hanga naragsakan data. Ay, siya man. Aan, pulos Siya mo'y naragsakan data. papelet. Amang tinaramid na inapot na gilapayag na. Maday, talaga kano inhidse na. Namading. Papa yung kabil na. Kasano nga trumpa, no? Adi yung dua nga tammo doon at apan na insulat di dua nga lapayag na. Saan? Pamaniknik, Siya mo'y tawagan pelet. kanto danda Makate. Nagpentas na desero. Ulit Ay, naman saan ay? Oston, Unak no sige, pa. Kasaysen. yung oras tayo na alas 3:58. Ala. Ayan. Kasaysen. Ana? Demandero. Saan ay? Ay, dero ni ayat nagregat. Saan ay? Tono bigatan kasi siya. Ay, practice ang tagal. Wah, Kaya kasaysen. sigurado. Nagnan. Oh, na pare na. Itiro talaga. Sige. Saan ay? Baba, ang datang iwat na datang. Pero ito. Agaya bakman ka dagiti agubrat daldalan. So, may Apay? daman ispaltuan no ka tingiwan ni Birintol. Oh. Iraman nyo mo tinapo tingiwat na ligit idwa. Ani, anawa nga anawa ka. Mayat siya, mayat ti kanta. Perme? Mayat ka des. Mayat. Saan nga napintas? Mayat. Mate. Samoy pelik. Kasla na lungsot nga aba.
Kanya mo tama, napay pang baboy, kano binobok di boses me. Hala, nagbasa ka ng Claricia, Pok. Okay! Ayan, di ba nagtultuloy yung programa tayong kakabsat ang basa na klatan iti 5. Greetings. Yes. Ayan, sa amin ito isagutin kakabsat iti... Maudi nga bilang. Yes, okay. Alright. Ayan, Nadja yan. Ayan, Nadja, pagbasa ako, napukaw meten. Okay! Coming from... Bayana Costa Pasco Gabrilio. Yes. Ayos lolo ken lola, made my day. Uray lang ma-high blood ni Manong Berentor. Kung na ha ha ha, sabi niya. Kapag pa sa may blood ka? Sige pa, lola bansyong ken lola basyang. Tirain niyo pa, oh. Saanan? Kasenchain. Tirain lang tayo, Dol Marben. Haan nga kami pala nga maumagdeng-dengeg te boses yung lolo ken lola. Ay, Okay, tam. Oh, kitam nag-send pa ni Kung Sir kunada daw. lang data. Ni Dominic T. Fernandez de Mustar. Sa... Bingay tatoyang. Awan. Sige, kasensin. Binugbugan ang... Apay niya kami. Kuha, Baboy. kaldeng. Kasjay. Nagdegos kami mo ta. Hindi Ay, na nagdegos pangatawan. Kwan, Adi na bang losit tata? nabanglosit kami tataw. Rela ng tukol nga ro. Di sabon nga sibgat. Di pa nangigusogos ko. Nagdigosan niyo para yan. Apay kitam ni Lola Basyang. Secret. Ayan, so, di pa nagtuloy yung programa tayong kakabsat. Hello, Marlon Bunao, Tapuro. Yan kasama tayo na po dagiting viewers tayo sa YouTube Live. Hello Yes. sa inyong lahat. Yes. Yan, i-shout out ko lang dagiti nagnagan nyo dito. Kasne, pakote, oras tayo. Yes. Ayan. Meron po kasi tayong bisita ngayon. Yes, Eds TV, hello. Butch Valiante. Yo. Aurora Badungon. Oy! Samuel Tolentino, Bernie Tejada, Nora Garcia, Romeo Pereras, Nerissa Neri, Imperial Guard, kay Ann Chris Vlog, kay Ann Amparo, Yes. kay Tina Demetrio, Rose Rupesio, Yes. kay Alan Piting TV, kay Sonia Ramos, Rolly Campos, kini Roland Casipita, Kairan Gallows, Ronald Lumibaw. Ayan, hello po sa inyong lahat. Boy George, kay Randy Agne, kay Igorot Ilocano, Rofina Gagutan, Mark Lipatong. Ayan, hello sa lahat ng mga nanonood dito sa ating YouTube Live. Kaya't kakabsat, isagot may karo din nito ya. Maudi nga bilang. Yes, hindi pa lang programa tayo na Paul Juan. Rayaw ni Ilocano. Ay, wag maudi guys. Sige. Pero, Okay, dati ka na po ti maudi nga bilang ngayon ka iruknoy kada kay amin na po nga sa nga pada. yes. Rayaw. Kaya wasin pa kada na ato. Kapita. Bungangera. May sakay. Ay pipita bumangera, sobra kang chismosa. Ay pipita bumangera, sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ang hilig mong mag-business sa maraming tao, sinabi mo doon ako ay palikero. At chinismis mo pa na tayo'y magkanobyo, at masaya kang ikay aking number 2. Ay pipita bumangera, sobra kang chismosa. Say pipita bumangera, sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Inaldal mo ako'y in love sa'yo. Oh no. At tuwang-tuwa ka kung ako ay gwapo. Pinagyabang mo bang ako'y masyadong loko, at pinagsashopping kita tuwing sweldo. Ay pipita bumangera, sobra kang chismosa. Ay pipita bumangera, sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ngayon ang nangyari sa iyong kachichismis, Ano? inodita tuloy ako ng artist. Nako, ang hirap ng aking tinitiis. Ay pipita bumangera, sobra kang chismosa. Ay
tita, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ray Au! Di Ilocano. Ay, si tita, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, sobra kang chismosa. Ay, si tita, pipita, bungangera. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Sobra kang chismosa, walang kadala-dala. Ray Au! Di Ilocano. Okay, kakabsat, ayan, Ajing Aputi, Ajing Asunata Aputi, pagpakadaanin ti programa tayo ng Paluan. Rayaw ni Ilocano. Ayan, once again, thank you so much kaya nga sa nga padagyaman. Kami ti kanain pa ng subsuporter ti programa tayo ng Paluan, Rayaw ni Ilocano. Yes. Kaya, ayan, sa mga sharers natin, sa mga star senders natin, Yan. and sa mga supporters natin, sa lahat-lahat po ng mga nanonood lagi nakaabang sa programang Rayaw ni Ilocano. Maraming thank you po. Ayan, kita-kits na naman tayo sa Wednesday. Yes. Ayan, tinumutibiyang DJ Clan. Kahit no kasano nga po ti kinaduyo tatagbuy-buya. Dado kayo to kumapay apo ng Miyerkules. Gan kastan. Siyak apo tayo nagwapo. Natarakin na taer. DJ Reventor lang. Alright, kita kasangar din na po. Siyak met apo ni Marvin Agneng. May apo dawat pa apo iti support tayo kadagiti na YouTube channel apo ti bawat may sa kada kami ken. Syempre ti Yes. YouTube channel bitin Rayaw ni Ilocano. Yes. Yan, kas pangrugi apo, support tayo bitin apo ti YouTube channel ni Mr. Reventor Lagmay. Sa Yes. siya lang apo ti DJ Reventor Lagmay. And also, our uploader. Yes, Madam Madam Tony. Tonya. Yan. And DJ Clarissa DJ Clan. And Marvin Agne. Dearest Dearest one. one. Kan kasama ta na po din no di pa apo nga mo nga day iti YouTube channel apo ti Rayaw ni Ilocano paki-subscribe yung tumata na po. Yes. Once again, thank you so much. Yes. Alakit ka sang din na po siya ni Marvin Agne nga main po pakada-kada kayo. Kit mga ibat-bati kami apo ti Diyos ti Agnina, Diyos ti Mang Tarapay kada tay amin nga pada-pada. Alakasan. Goodbye, everyone. God bless you. Bye.